Oh, yeah. Sumayin ang Panginoon at sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Inagabihan ng linggo ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga hudyo. Dumating si Yesus at tumayo sa gitna nila. Sumayin niyo ang kapayapaan, sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Yesus, Sumayin niyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo. Pagkatapos sila hiningahan niya at sinabi, Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Ngunit si Tomas na tinaguri ang kambal, isa sa labindalawa ay wala roon nang dumating si Yesus kaya't sinabi sa kanya ng ibang alagad Nakita namin ang Panginoon Sumagot si Tomas Hindi ako maniniwala hanggat di ko nakikita ang butas ng mga pako sa kanya mga kamay at naisusuot dito ang aking daliri at hanggat hindi ako na at hindi ko naipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran. Makalipas ang walong araw, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad. Kasama nila si Tomas. Nakapinid ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya, Sumain niyo ang kapayapaan. Saka sinabi kay Tomas, Tignan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan, maniwala ka na. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Sinabi sa kanya ni Jesus, Naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. Marami pang kababalaghang ginawa si Yesus na nasaksihan ng mga alagad. Ngunit hindi natatala sa aklat na ito. Ang mga natala rito ay sinulat upang sumampalataya kayong si Yesus ang Mesiyas, ang anak ng Diyos, at sa magkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiupo ang lahat. Ang mga alagad, nagtatago. Nakapinid ang pinto. Takot sila sa mga udyo. Dahil sa nangyari kay Jesus ang iniisip nila, baka sila na ang isunod. Kaya sila ay nagtata nagtatago, sila ay natatakot. Pero minsan, pero maganda rin mapansin, sa kabila ng kanilang takot, iniwan din nila si Jesus. Si Juan lang ang kasaanan roon sa paanan ng krus si Pedro, tatlong ulit itinatwa si Jesus. Ang iba ay nagtago. Pero nung muling nabuhay si Jesus, siya ay nagpakita sa kanila. Siguro kung ikaw yon, babalikan mo yung nang iwan sa iyo eh. Sabihin mo, hahamnapin ko to, babawian ko to. Pero si Yesus iba. Ang unang pagbati niya, pagkaharap niya yung kanyang alagad, ang sinabi niya, sumain niyo ang kapayapaan. Hindi galit, hindi inis, hindi pang susumbat na mangiiwang kayo. Ang binati agad niya sa kanyang mga alagad at ang unang mensahe niya sa kanila, sumain niyo ang kapayapaan. Bakit yun ang bati ni Jesus? Dahil siya ay Diyos ng awa. Hindi siya Diyos ng paghihiganti. At minsan yung paghihiganti dahil sa kahinaan natin bilang tao. Ang mas pinipili natin yung sarili nating kagustuhan, sarili nating katigasan ng ulo, kaya gusto natin yung gumanti, bumawi, makaisa. Pero, ang dala ni Jesus ay habag, awa. Kaya kahit sa sarili niyang mga alagad, pinakitaan niya ng awa. Dahil nung nagpakita siya, siya'y muling nabuhay, habang nagtatago pa rin sila, ang una niyang sinabi sa kanila, sumaiyo ang kapayapaan. Ngayon ho, bayla sa ating mga Kristiyano, tayo ho ay inaanyayahan lagi na sumunod kay Jesus. Tularan ang kanyang halimbawa, maging katulad niya, maging kamukha ng Diyos sa panahon ngayon. At sa linggong ito, pinagdiriwang natin ang bilang ling ikalawang linggo ng Pasko ng pagkabuhay, ganon din ay tinitignan natin ang araw na ito bilang Divine Mercy Sunday, ang awa at mabathalang awa ng Diyos. Ngayon, magandang imbitasyon sa atin. Paano natin ngayon isa sa buhay, ang awa ng Diyos? Paano natin ngayon tutularan si Jesus, susundan si Jesus sa kanyang halimbawa, simulan natin ito sa pagiging mahabagin at maawain tulad ni Jesus. Baka marahil sa puso natin, hindi awa ang laman, kundi galit at puot. Baka yung laman ng puso natin, samaan ng loob, hindi awa para sa kapwa. Minsan, mahirap magpatawad, mahirap pagpakita ng awa sa kapwa dahil mas gusto nating manatili sa galit. Mas gusto nating patagalin yung galit. Mas gusto nating patagalin yung sama ng loob at inis. Pero magandang konting kalabit ang gawin sa atin ng Diyos na tayong bilang mga Kristiyano, bilang mga nananampalataya at naniniwala sa kanya ay patuloy niyang iniimbitahan na sumunod sa kanya at tularan siya na tayo ay ay maging daluyan ng awa ng Diyos larawan ng awa ng Diyos ngayon paano natin magagawa ito paano natin talagang maipapakita ang pagiging larawan ng awa ng Diyos. Simulan ito sa pagtrato sa kapwa natin ng maayos. Simulan natin ito sa pagtrato sa kapwa natin ng may pagmamalasakit at respeto. Lalo na ho sa panahon ngayon, tila ang salitang respeto sa kapwa ay hindi na ata pamilyar. Parang kakaibang lingwahe na ang silitang pagrespeto sa kapwa. Punta ka lang sa social media. Buksan mo lang ang comment sa isang bagay. Iisipin mo na lang, parang wala nang respeto sa kapwa niya yung mga comment na binibigay. Siraan, lalaitin, ibababa. Pero di ba ang awa ng Diyos ang nag-aangat sa atin? Sa kabila ng pagkalugmok natin sa kasalanan, hindi ba ang awa ng Diyos ang nagtataas ulit sa atin? Tulad nung pa, kung paano pinatawad ni Jesus ang isang babaeng nahuling nakikipagapid. At ang sagot ni Jesus sa kanya, tumayo ka na at huwag ka na magkasala. Mula sa pagkabaksak, ang awa ng Diyos ang nag-aangat sa atin. Sana din tayo bilang Kristiyano, ipadama din natin yung awa ng Diyos sa iba. Sayang naman ang dibusyon natin kung ang awa ng Diyos ay hindi natin maparanas sa iba. Sayang naman ang ating dibusyon kung ang pagmamalasakit ng Diyos ay hindi natin maipadama sa iba. Kaya magandang hamon ito sa atin na tayo mga Kristiyano pasang-awa. Hindi ho yung grade na yan. Ha? Pinapasa natin yung awa. Paano natin naramdaman ang awa ng Diyos? Diyos kung paano tayo pumupunta rito sa nambana ng mahal na pong Isus na Sareno at humihingi ng tawad sa ating mga kasalanan. Nagkukumpis, marami nagkukumpisal dito. Naramdaman at nasumpungan ang awa ng Diyos. Sana tayo rin ipasa din natin ang awa na ito sa lahat ng ating mga palad at ang aking dalangin at hiling. Sana kayo mga deboto na tumutungo dito. Napupunta rito para magdasal. Masumpungan ang awa at pagmamalasakit ng Diyos. Kaya ang mga naglilingkod sa simbahan, sila rin ho ay larawan ng awa ng Diyos. Larawan ng pagmamalasakit ng Diyos. Hindi parang laging galit at siga ang dating. Awa ng Diyos ang sinasalamin. Kaya ano ang ating pagdiriwang na ito? Kung paano naramdaman ng mga alagad ang awa ni Jesus sa kanila? Sana tayo rin bilang Kristiyano ay naramdaman ito sa ating pagpunta dito sa dambana ng mahal na pong Isus na Sareno. At tapos noon, ipadama rin natin sa iba ang awa na ito. Pasang awa tayo. Pinasanang ng awa, ipapasa ang awa. Amen.